Mas gusto ko po ang gapa-eskwelahan, man siyempre mas kaigwa ko ning agkay ni Hilang. Kaya kamong mga day pa kay ning Hilang na hindi mag-ilingat kamo sa buhay nyo. Kasinakit ka ini, pagkasinakit sabihan ta kamo inom, sigarilyo, pagkaon, lifestyle. Sa kalulban pagpuon mi, mga 30 kami duman. Pila na sa nangatada, duwa na sa nahuba kaming buhay. Iba dyan yung pasyente yung 80 ng edad. Ito si Angelica, senior high dahil. Ako po si Angelica Miles G. Balgos, 17 years old, grade 11 student at Palta National High School. Ako tabi si Belen Bernal, taga din sa West Garden. 63 years old na po ako. 10 years na akong ga-dialysis. Diretso po kami kayo nagpa-check up kang nahilingan ako ng simptomas, yung pagmamanas po. Tapos, yun na po ito, na tig-laboratory ako. Nalimitahan na po yung gabos na pwede kong gibuhon. Pag-abot sa pag-adal o kaya sa bawat hiwas na kaipuhan. Nag-retire ako as government employee. Ngunyan, ang retirement ko, naubos lang sa pambulong. Kasi, ngunyan masa naglibre ang gobyerno. Kaya ganyan, pasalamat ko man na igwa na ng ABMC para matabangan man kami mga dialysis patient. Siguro mga 40 kami dyan sa ABMC na nanginabang kayo ng libreng dialysis na inuya. Sa pagmati, pag-abot po sa physical, makuyog, pero kaya man po. Tapos pag-abot man sa mental, syempre, bako na siyang normal na pagining buhay. Di man po ako naka-experience niya buli dahil sa kondisyon ko ta. Mas tigapahiling ko sa kuya ning mga kaklase ko na permininda kong motivate na magpakusog, magpraysa na permi. Mas gusto ko po ang gapa-eskwelahan, man siyempre mas kaigwa ko ning agkay ni Hilang. Ga-eskwelahan ni po ako, budangan hindi ako magpa-absent. Sa yung semana, 2 times na lang po akong ga-dialysis, which is Tuesday, tapos Saturday po. Para sa yung beses na lang ako sa yung semana mag-absent. Half day lang po ito. Kung kamunin nga mati sa buhay nyo, di nyo na paghayato na magsakit pa ang buhay nyo. Libre uya sa ABMC. Kaya pasalamat mi man, nagrabe pa sigong sa Angelica na nagkaigo kami dyan ng libreng dialysis. Sa kulang tabang sa mga taga dindi. Importante po ang hemodialysis center uya sa komunidad tata. Nganing day na magpunta sa ibang lugar na halayo, ngani sanang makapabulong. Kung day pa ini, sa Manila talaga kami dialysis na per session, mga 3,000 to 4,000 uya. Maski piso, di kami pigabutanan dyan. Tapos kung kaming mga emergency medicine na kaipuan na bang dialysis, libre pati ang staff ng HDU, mga maurag ang team ninda. Si doktor nga ni Mailing, man pa igwa ng pasyente na may na-report, gaguyo na ng ilaw, ida sa imo. Kaya maurag ang mga team ninda. Sila Erwin, sila si Felix, puda sa duwang nurse na babae. Mga alistoan, di ka kapabayaan. Sige, tayari, buong ka dyan ikot-ikot sa dialysis habang ga-dialysis ka. Nawawala na yung kulog. Baging normal lang po circulate yung dugo ko habang ga-dialysis. Gapunta siya sa machine. Gusto ko magpasalamat primero sa governor sa initiative niya na magkaigwa kita ng dialysis uya. Iba na mga specialista pati sa ABMC. Pagkainurag ng mga staff dyan dahil sa siguro pagkang dyan ng mga tao. Sige silang akan duman sa buto nga utility. Sige silang buto duman. Kaya nakainggan yung man dahil di ka duman yung never other moment. Kumbaga, sige, habang ito na ninda. Ang matatam ko po sa mga tao ay sa mga aki na ayog ko na baging na igwang yaagihan ng kasakitan sa lang. Kay puan sana po kitang magpakusog, di magsuko. Patuloy sana po na magdasal, magtiwala sa Panginoon.